helmet at yung mga substandard na helmet. Nanguhuli din po kami ng mga substandard na helmet. Alam nila eh, alam ng mga kasi pasok. Jay! Saan po pwede mag-park, sir? Ganapin na dyan sa may gilid. Thank you. Yun guys, so what's up sa inyo? Andito pala tayo sa Kalasyaw. Attend tayo ng event ng CR1P. Mga food packs. Sir. Morning po. Morning sir. May kakat yun ah. Ano po ako dun? Sige po. Talagang ano. System up. Pwede po sila mag-cause ng road safety. Nakikita nyo po yan. Yan. Yan po yung mga ang dalawa po pala ang inaano natin dyan sa motorcycle helmet na yan. Ano po? Isa pong not wearing helmet at yung mga substandard na helmet. Nanguhuli din po kami ng mga substandard na helmet. Ano po? So dapat po yung mga helmet nyo, situit na may ICC sticker po sila. Alam po namin kung yung ICC sticker nyo po is pwede o hindi kasi karaniwan ng mga yan kinukuha po sa yung ICC sticker ng mga Christmas light. Pansinin nyo po yung mga ICC ng mga appliances nyo. Kulay gold po yun ha. Ang mga gadgets po, mga para sa mga safety po, ang ICC niyan kulay silver po. So nakikita po namin kung peke po yung ICC nyo po. No po, alam din po namin yan. So pansinin nyo po yung mga ICC na mga nyo. Yung pong pala, marami akong nakikita sa mga riders, yung mga helmet na may mga design. Alien man yan, o kaya yung design na unicorn, ganyan. Bawal po yun ha. Bakit po bawal? Bawal. Bakit po pala? Helmet din yun. Bakit po bawal? Dahil po, nakompromiso na po ang safety nyo doon. Ibig sabihin po, dinagdagan po nila ng mga abubot po. Ibig sabihin nun, dinalaw na po nila yon, di po ba? Tama po ba ako? So, nakakompromiso na po ang safety nyo doon. So, iwasan po natin gumamit ng ganun, ha? Kasi baka mamaya pag nahuli po kayo ng LTO, sasabihin nyo, naka-helmet naman ako. Pero yung helmet nyo, may little pony po, kulay pink na may unicorn. Tama po? Bawal po yun ha. So nakakompromiso na po kasi ang kaligtasan nyo doon. So, ito po yung 10,000 to 2,000, ay 20,000 fine po. Yan po yung sa DTI. Pag nakita po nila na wala pong PS mark ang inyong mga substandard ang binigay sa inyo ng dealer, pwede po nyo i-complain sa DTI, pwede pong magmulta si dealer po na nagbigay sa inyo ng inyong mga helmet. Ano po? So magmumulta po sila ng 10,000 to 20,000. Ang offense po natin, first offense po ng helmet, 1,500 po, second offense, 3,000, third offense, 5,000. O, binigyan pa kayo hanggang fourth offense. Pero huwag nyo na pong abutin yung fourth offense ha. 10,000 plus confiscation ng driver's license. Kasi sa amin po, pag sinabing confiscation, automatic revocation ng license po. Kahit kailan hindi na po kayo makakakuha ng license nyo po. Ito po. ADA, Anti-Drunk and Drug Driving Act. So dito po, kailangan po natin ng tatlo po yan. Isang law enforcer, isang attorney, at isang DOH po dapat kailangan pag meron po tayong offline na
ADA po, anti-drunk or drive. Kasi yan po, automatic kulong po kayo pag napatunayan po na nakainom po kayo na nagka-drive. Ha? Automatic kulong po kayo. So, ito po nangyayari po ito madalas sa may malapit sa mga health desk, yung mga patrol area po, yung mga ano ng mga ating mga mamang pulis. So, karaniwang malapit po kami gumagawa ng offline na ganyan. Para po kasi automatic kulong po kayo ng 2 days. 2 days. 2 days lang. Okay lang guys, 2 days lang. Meron po tayong field sobriety test. Pag yan po sa tatlong yan ay hindi nyo po, isa po dyan ang hindi nyo po nagawa, automatic po may kaso po kayo ha. So pinapagawa po yan ni law enforcer. Horizontal gaze ni Stagmus, walk and turn, one leg stand. Pag isa dyan hindi nyo nagawa, automatic kulong po kayo. So po, dahil automatic, nakainom po kayo. Yan po. Sasubmit na po kayo agad-agad sa breath analyzer. Meron po dala-dala lagi si law enforcer na breath analyzer. Ano po? Para po meter natin kung ilang, ano po yung nainom nyo, kung gaano po karami yung nainom nyo. Ano po? Yan. Mas malaki po ang fine po pag ang inyong driver's license is professional po. Automatic revocation din po tayo dito ha. Yan, ito po 10666. Ano lang po ito nung 2019. Child Safety on Motorcycle Act. Makinig po yung may mga anak dyan. Ano po? Yan, basahin po natin. Children are banned from riding motorcycle unless sabi niya dyan, they can comfortably reach the foot peg. Yung kung naaabot ba nila yung foot peg? Ano po yung foot peg? Yung lagayan ng paa sa may motor. Tsaka po dapat po mahayakap po ang baywang ng tatay. Ma'am, paano po pag malaki ang tiyan ni tatay? Ano pong gagawin? Huwag nyo pa rin pong isasakay si bagets. Bawal po ha. Mag-diet po si tatay. Huwag mo munang uminom. Tapos dapat po naka-protective helmet. Ito po madalas po natin nakikita to pag naghahatid po kayo ng mga anak nyo, ng mga apo nyo. Ito po, tama po ba ako? Isinasakay nyo po sila sa harapan ng motor. Bawal po ha, may child safety na po tayo. Ano po? So kailangan po maabot ay ma-reach po niya yung tatlong yan. Dapat po comfortable po na nakalagay yung paa ni bagat sa foot peg. Meron mayayakap niya po kayo ng 360 degrees. At dapat po meron siyang helmet. Wag lang po kayo ang mag-helmet ha. Pag helmetin nyo naman si bagets. Ano po? Fine po, 3,000. Second offense, 5,000. Third offense, 10,000. Tapos suspension ng 1 year. Ito po, sa demerit points po, ito po ang points po nito is automatic 5 points. 5 points po yan ha, pag nahuli po kayo ng ganyan, child safety. Ito po, medyo controversial to noon, kung maalala nyo. Yung sinasabi nila na bawal po ang rosaryo, bawal po yung asong may gumagalaw. Tama po ba? Sa harapan, sa dashboard ng sasakyan? Di po ba? Yan po yun. Yan po yun. Anti-distracted driving act. Ang sinasabi po dito, bawal lang pong gumamit ng any form ng communication device. Hindi, bawal po ang communication device. So, okay lang po na maglagay po kayo ng rosaryo. Huwag naman yung rosaryo ang lalaki, di po ba? Yung makaka-distract po ng view nyo sa sasakyan nyo. Yun po ang bawal. So, pwede naman po tayo maglagay ng communication device para po sa Waze, ganyan. Pero po, dapat po within 4 meters within dashboard po. Lagay niyo po 4 meters within dashboard. At kung yung mga bagong sasakyan ngayon, meron na po silang hands-free device. Ano po? Yung mga bagong sasakyan ngayon, pwede nyo na po siyang i-bluetooth sa sasakyan nyo. Magsasurround na po yun, yung tawag nyo. Sa mga riders po, bawal din po yung nilalagay nyo yung cellphone sa may helmet nyo.
Tama po ba ako? Yun po yung karaniwang ginagawa nyo, di po ba? Sinusuksok nyo sa helmet para po makausap nyo yung kausap nyo. Tama po ba ako? Tapos po nagdadrive kayo. Yun po karaniwan po sa helmet. No po? Ginagawa nilang panghawak ng cellphone. Bawal po yun ha. Pag gagamit po kayo ng cellphone, gumilid na lang po kayo. Gilid lang po kayo, sagutin nyo yung tawag nyo. Basta lang pag emergency. No po? Bawal pa rin po yung sinasabi ko na lalagay nyo sa helmet nyo yung cellphone ha. Bawal po yun. Yung mga food panda delivery po, yung mga delivery po ngayon, meron po silang hands-free. Nakalagay po sa ano, di po ba? Tama po ba ako? Naka-hands-free po sila. Yan. Yan yung sinasabi ko kanina. Dapat nakalagay po. Safety zone po, 4 meters po. Yan, ito pinakabago to. 11229. Ito po, submitted po ito ni Senator J.B. Ejercito. Pinirmahan po ni Presidente Duterte. Ito po. Pero ito po, naka-deferred pa po ito. Yung child seat po sa mga bawat sasakyan. So ito po, na-deferred pa. Hindi pa po kasi nakakahanap ang gobyerno ng manufacturer ng mga drive, ng mga safety seat po para sa mga bata. So sinasabi po dito, bawal po ang mga bata sa harapan ng sasakyan, 12 years old and below. Bakit po ba? Kahit po nakasuot sila ng seatbelt. Pansinin nyo po kasi pag ang bata nakaupo sa harapan, pag sinitbeltan nyo yan, ang seatbelt po naka-direkta sa leeg ng mga bata. Pag nag-sudden stop ka, mag-activate ang seatbelt mo, patay si bagets. Dahil po maano po ang kanyang leeg. Tama po ba ako? So yan po yung sinasabi dyan. So lahat po dapat ng sasakyan ngayon, meron ng child seat. So kahit na po naka-seatbelt si bagets, bawal po siya sa harapan ng sasakyan. Yan. So ito po yung tinatawag natin na doble plaka. Hindi po doble plaka ang tawag po dyan ha. Ito po yung madalas yung riding in tandem. Yan po. Tingnan nyo po yung penalty, masyadong mataas. No po, so pag nagpahiram po kayo ng sasakyan, see to it, ano ha, safe po yung sasakyan na hiniram nyo at yung mga manghihiram. No po. Yan po ang sample natin ng plates. So, nadidistinguish po namin kung saan po galing ang mga plates nyo sa base sa kulay sa taas. Kita nyo po yung sa Region 3, may kulay na blue. Yung mga yan po, galing po yan ng Region 3. No po, ang sa atin po kulay green. Napapansin nyo po ba yung mga plaka ng motor nyo? Sino pa yung mga wala pang plaka ng motor? Oh, nagpunta na po ba kayo sa mga dealers nyo po? Tinry nyo na po bang magpunta sa mga dealers nyo? Kasi may mga plaka na po na... Opo, may mga binigay na po kami sa mga dealers na mga plaka. Clarification. Oh. Clarification po ulit ha. Hindi po kami nanguhuli ng noisy muffler. Tandaan nyo po. Hindi po kami nanguhuli ng noisy muffler. Dahil po, wala po kaming gadget para po sa decimeter. Tama po ba? So ulitin ko, hindi po kami nanguhuli ng noisy muffler. Ang inuhuli po namin sa inyo is illegal modification. Bakit illegal modification po? Ginalaw nyo na po yung original parts ng motor nyo. No po, tama po ba ako? Ginalaw nyo na po yung tambutso niya. So na-deform na po yun, na-compromise na po ang inyong safety. So yun po ang aming hinuhuli sa inyo. Hindi po noisy muffler yun ha. Illegal modification po yun. So hindi po kami nanguhuli ng noisy muffler dahil wala po kami gadget. Tama po ba? Para po klaro po tayo sa mga magsusumbong po sa mga kinauukulan. Tama po ba ko sir? Hindi sir, alam niya po yan. Hindi po kami nanguhuli ng noisy muffler. Tandaan niyo po ha. Pag nahuli po kayo ng 5D, ibig sabihin, minodify niyo po yan. Po, tama po ba? Pinalaki nyo, pinaliit nyo, basta minodify nyo, tinanggalan nyo ng original parts or dinagdagan nyo po. Illegal modification na po yan ha, 5,000 po yan.
So, klaro po tayo doon, ha? So, pati po yung change color po. Illegal change color, illegal change body, illegal change engine, 5,000 tayo po yan. Kung ano po yung pinali po. Pwede po magdagdag ng ilaw. Basta po yung sinabi kong apat po, ano nyo po yun, ma-follow nyo po yun. Po, dapat po, pag nagdagdag kayo ng ilaw, not more than 6 bulbs. Tama po? Dapat po nakaharap pababa. At saka pinaka-importante, meron siyang independent switch. Tama po? Ang kulay po is yellowish white or kaya white. Opo. Bawal pong red, ha? Opo. Tungkol din po sa PD96. Ano po yung PD96? Bago po yun yung wangwang. Pinuhay po ulit nila ngayon. Blinkers and wangwang. Bawal din po yun, ha? Lalong-lalo na po sa mga motor. Marami ako nakikita. Taga dito lang po ako sa Karanlaan. Kaya marami po ako nakikita dito. Ano po? Lagi ako dito sa may Pure Gold. Tumitingin po ako dyan ng mga violation din po. So nakikita ko yung mga lagi nandyan. Ha? Bawal po ang blinkers sa sasakyan, no po? Huwag niyo po sasabihin na dahil po pag zero visibility. Huwag po kayong gumagamit ng blinkers. Ang mga blinkers para lang po yan sa mga ambulansya, sa police patrol, sa mga fire truck, ganyan po, ha. Huwag po kayong gumagamit po ng mga blinkers. PD96 po yan, bago po yan. Opo, yan po sinasabi ni Sir po. Pag nahuli po kayo ng PD96, i-revoke po ang inyong registration at ang inyong license. Pati yung license. Ano po? Automatic revocation po yan, ha? PD96. Ano po ulit yung PD96? Wangwa. Ha? Opo, kasama po sa PD96. Tama po ba ako, sir? Kasama po sa PD96 yung mga nag-hitchhike sa mga Opo. Kasama din sa PD96 kung hindi ako nagkakamali, yung mga sumusunod sa ambulansya. Tama po ba ako, mga sir? PD96 din po yun, di ba po? Kasi mahilig po kayong sumunod sa ambulansya para po iwas sa traffic. Tama po ba ako? Yung mga lalo-lalo na sa mga motor. Tama po ba ako, mga mamang pulis kasama sa PD96? Opo. O, yan po, ha? Bawal po yun. Pag po may nakita kayong ambulansya, huwag niyo po sinusundan. Bakit niyo po sinusundan? Kamag-anak niyo po yung nandun sa loob? Or gusto niyo pumasok doon sa loob? Dalawa lang po yan. Kung bakit niyo po sinusundan ng ambulansya. Hindi. Kasi ang tingin namin doon, gusto niyo pumasok sa loob. Tama po ba ako, sir? O. Nakakakos po kayo ng road accident. Ano po? Huwag niyo pong sinusundan ng mga ambulansya. Pakiusap lang po, ha? PD96 din po yun. So, suspension ng registration at ng license. Kinonfirm na rin po ng HPG. Sila rin po, nagko-confirm, nag-revoke din po, ha? Okay po. Sana po wala na akong makitang ganyan. Lagi yan dito sa may mga villa floor para lang pong iwas sa traffic. Ano po? Ano po kaya kung bigla kayong nag-stop si ambulansya at shoot kayo doon sa loob? Kayo na pong ilalagay sa hospital. Tama po ba? Huwag na kayong kasi dyan po namin nakikita kung kayo po ba ay worthy sa inyong mga lisensya. Kung nakakapagtiis po ba kayo, kung mahaba po ang pasensya nyo. Ulitin ko po, ang lisensya ay isang pribilehiyo, hindi po yan karapatan. Ano po? Hindi nyo po karapatan magkaroon ng lisensya. Pribilehiyo yan ang binigay ng gobyerno para sa inyo, para po makapaghanap buhay po kayo. Ano po? Hindi nyo po yan karapatan, ha? So may karapatan po kaming mga LTO na mag-revoke po or hindi po magbigay ng lisensya sa inyo. Huwag nyo po kaming kini-question pag minsan po. Sasabihin nyo po, bakit po na-revoke ang lisensya po? Bakit po hindi po pwedeng kumuha ng lisensya?
Dahil po meron po kayong violation, naka-revoke po ng lisensya nyo. Mas lalo po pag kayo po ay nasangkot sa isang disgrasya sa daan, automatic revocation po ng license po yan, ha? Marami na po tayong mga nare-revoke na lisensya, wag na po tayong sumunod. Ano po? So, kolorum na sasakyan. Marami pong iba't ibang klase ng kolorum. Meron po yung out of line, yung mga family outing nyo po. Ang gamit nyo po is yung tricycle nyo na for hire po. Pupunta po kayo sa Lingayen, pupunta po kayo sa Bimbalay, punta kayo sa San Carlos, dala-dala nyo po yung kulay yellow nyo na tricycle. Kolorum po yun. Tandaan nyo, ha? Out of line kayo. Out of line. Ano pa? Yung mga nagpapahiram ng sasakyan na may kapalit na gas or papalitan ko, hiramin ko po yung sasakyan mo, may outing kaming mag-anak, papalitan ko na lang yung gas. Another form of kolorum po yun. Or kaya may nakisakay sa inyo, binigay po sa inyo yung pamasahe niya, another form of kolorum po yun. Kolorum po, ha? Ang kolorum po natin is 1 million para sa mga bus, 200,000 para sa mga van, 50,000 para sa mga jeepney, at 6,000 po para sa mga motor po, mga tricycle. So po, tandaan nyo po yan, ha? As high as 1 million po, meron po nagtutubos sa amin. Mas lalo po ngayon, pag kolorum po ang pinag-uusapan, automatic confiscation ng sasakyan po. Yes, sir. Opo, pwede naman po yun pag pamilya nyo naman po. No po, ang sinasabi ko po, pag yung hiniram, wala naman po. Mga IDs nyo lang po, na mapatunayan nyo po na sa inyo yung sasakyan at mga kamag-anak nyo po yung sakay. Okay po. Yung mga hihiram na sasakyan nyo dyan, yung mga humihiram na papalitan ko na yung gas, wag po kayong kukuha po ng kapalit ng gas dahil another form po yun ng kolorum. Masyado na pong maraming mga sasakyan sa Santa Barbara. Wag na po kayong sumunod doon. Ano po? Wag nyo na pong dalhin yung mga sasakyan nyo doon dahil masyado ng marami. Abulok lararami luluganan di man, nagdala ng ala. Diba? Ha? Yes, sir. Pag kayong mga tricycle drivers, lumagpas kayo sa area of responsibility nyo, kolorum na po yun, out of line na po kayo. So wag po kayong kukuha ng mga pasahero nyo na out po sa mga routine nyo po, yung route nyo po. Nasa ano nyo po yun, nasa prangkisa nyo, di po ba? Within the vicinity of or municipality of ganyan lang po ang pwede nyong puntahan. Pag lumagpas po kayo, kahit naguhit lang po yan, lumagpas po kayo sa kabila, kolorum po yan. No po, sana po iwasan po natin ma-impound yung mga sasakyan natin dahil po ngayon, pag na-impound po ang sasakyan nyo, mahihirapan na po tayong mag-retrieve ng sasakyan nyo. Bakit po? Kailangan po namin kayong kasuhan. Kailangan po si judge po ang magsasabi kung pwede nyo na po bang mailabas ang sasakyan nyo or hindi. Kahit na po yan natubos nyo na po, kahit na po nagbayad na po kayo 200,000 or 1 million, hindi nyo po basta-basta po na ilalabas yung mga sasakyan. Ano po? Without court order po. Ngayon po, kailangan na natin ng court order. So si judge na po ang magsasabi kung pwede nyo po ilabas ang sasakyan nyo or hindi po. So wag na po tayo, sana po wag ko pong makita yung mga sasakyan nyo sa Santa Barbara. So lahat po ng violation pala na sinabi ko, automatic confiscation ng sasakyan at ng driver's license po yan mga yan, ha. So pag kinuha po ng enforcer yung sasakyan nyo, ibigay nyo po sa kanila. Kunin nyo na lang po yung mga gamit nyo na importante sa sasakyan nyo. Ano po? So lahat po ng violation na sinabi ko, confiscation po ng sasakyan po yan. Ano po? Impounding po ng sasakyan po yung mga yan. So ngayon po, pag na-impound po ang sasakyan nyo, ano pong sabi ko, mahirapan po kayong maglabas ng sasakyan nyo. Kahit na po, na-serve nyo na po yung suspension or kahit na po nabayaran nyo na, kung wala po tayong court order ngayon, hindi nyo po basta-basta na ilalabas ang mga sasakyan.
lalong-lalo na po sa mga unlicensed driver at saka unregistered driver. Ano po ang kukunin namin sa inyo pag wala kayong lisensya? Di po ba yung sasakyan? Ano pong kukunin namin kung yung sasakyan nyo hindi nakarehistro? Kukunin namin kayo? Hindi po. Hindi namin kayo kukunin kasi wala po kaming pangkain sa inyo. Ano po? Wala po tayong jail sa mga LTO. So ang kukunin namin is ang inyong mga sasakyan. Mabait pa nga ngayon ng mga LTO, hindi po sila kumukuha ng sasakyan kasi wala po kami paglalagyan. Punong-puno na po ang Santa Barbara impounding area namin. So wala na po tayong space para sa mga new sasakyan nyo po. So sana po hindi po namin makita yung mga sasakyan nyo doon at sana po wala po akong makita sa LTO Dagupan na nagtutubos po. Sana po alam niyo na po lahat ha. Lalo-lalo na po ang PD96 at ang modification, illegal modification ng mga sasakyan nyo. Ano po sabi ko ulitin ko, hindi po kami nanguhuli ng noisy muffler. Ano pong hinuhuli namin? Illegal modification po. Para po alam nyo po yung ilalagay nyo po sa sulat nyo pag umapila po kayo. Tama po? Pag ikinontest nyo po yung sasakyan, yung mga huli nyo. Hindi po kami nanghuli ng noisy muffler. Hindi po kami nanghuli ng noisy muffler. Yan po ang sinasabi namin lagi. Ang hinuhuli namin sa inyo, illegal modification po ng sasakyan. Opo. O isa pa po lang, naalala ko, top box. Kailangan yung mga top box, kailangan pong nakarehistro sa LTO. Pag ang top box po, pag ang motor ay kinuha nyo na po, kasama na po yung top box, automatic na po yan, irerehistro na po ng mga dealer. Pero po ang top box nyo is binili nyo po ng separate sa motor at kayo na po ang naglagay, kailangan nyo pong iparehistro yan sa LTO. No po? So kung ano man po yung ilalagay nyo at itatanggalin nyo sa motor nyo, kung malapit lang naman po kayo sa LTO, pwede po kayo pumunta sa LTO para po alam nyo po ano po, kung yan po ba is kahuli-huli or hindi po, kung authorized po yan or hindi. Ano po? Yun lang po. Salamat po. Yan, 45 pesos lang po. Wala po. Ang may size Less than lang po yung mga 100. delivery po. Tulad ng Jollibee, 2x2 po. Less than 100 lang pag pinarehistro yung top box. Yung sinasabi ni sir, yung mga sa outer lane, yung mga motor. Kasi may mga nag-overtake na motor na nasa outer lane. Eh, di ba? Sabi dapat mababagal yung nasa outer lane. Ayan. So, ulitin ko lang yung sinasabi ni sir. Paano po yung mga kuliglig? Tama po ba? Kuliglig. Yung mga ginagamit sa mga yung mga slow moving vehicles po. Considered po lahat yan po. Basta gumamit po ng daan. Ano sila, sir? Opo. CC. Yes po. May... Yung mga big bikes po, tama po si sir. Pag, di po ba bawal po kayo sa mga tiplex, yung mga motor, kung below 400cc, tama po ba ako? Pag below 400cc ang sasakyan nyo ng motor, bawal po kayo sa highway. So, hindi po kayo considered slow moving po. Opo. Opo. Pag big bikes po. Kasi, meron po tayong mga big bikes na hindi po siya sakop ng 400cc. Bikes, speaking po sa body. Idagdag ko lang sa sinabi ni ma'am regarding sa impounded motor vehicles. Ang Highway Patrol nag-i-impound hindi doon sa violation ng LTO code.
yung Land Transportation Code. Meron kaming special law na ginagamit. Yun yung Republic Act 1083, Anti-Carnatic Law. Meron tayong provision dito doon sa Section 8 regarding sa unregistered. Yung Section 8, nababanggit doon na 20 days upon consummation of sale at hindi nalipat doon sa pangalan ng nakabili yung sasakyan, pwedeng na-impound yun. Dahil ini-establish natin dito yung continuity ng ownership. Kaya tandaan ninyo yung pag nakabili kayo ng sasakyan at 20 days hindi ninyo inililipat sa pangalan nyo, maaaring derive yan sa may pangyayari, may record yan. At ikaw mismo na bumili, ayaw mong considered na handcar yun. Yun ang sinasabi ng batas. Kaya, para ma-establish mo yung good faith mo bilang nakabili, ilipat mo sa pangalan mo yan. Mawawala din ng problema yung dating may-ari dahil na-clear ka. Obligasyon ng nakabili, obligasyon din ng nagbenta na sabihin doon sa nakabili. Depende sa agreement ninyo kung sinong gagastos ng paglilipat. Maliwanag po, para hindi nyo sabihin na, oy, in-import nila na patay na sila yung patay na yung sa'yo. Patay na yung pinagbilhan mo. May mga ear naman yan. Kung yung binili mong sasakyan ay permado niya, noong yun, dapat mapatunayan mo yun na sakop pa siya ng 20 days. Kaya lumampas na yun, kumuha ka ng record niya, patunay na siya patay na. Pero yung may transfer yun sa pangalan mo. Open date of sale. Yun ang reason kaya yung batas ng Republic Act 1083 Open doors. i-discourage niya yung open date of sale. Kaya sinasabi doon sa Section 8, dapat mailipat agad. Dahil marami nang iniimbestigahan ng kapulisan na mga involved, sangkot na mga sasakyan sa krimen, matagal na palang nabinta yung sasakyan na yun. Kasi pag binirify namin sa LTO yan, naka-registered pa kay Poncio Pilato, nabinta na pala niya 2 or 3 years ago. Kaya dapat, para mawala ng problema yung dating may-ari, registered owner, na isama yun sa pagbalangkas ng batas, na dapat nakabili o yung bumili o yung nagbinta o yung nakabili na malipat na sa pangalan niya kagad para maputol yung connection na doon sa dating may-ari. At maiwasan din ang responsibilidad ng mga kung may mga maputol din yung connection na nila doon dahil na-clearance na yan. Nailipat na sa pangalan ng end user. Thank you po. Thank you, free water. Nakikinig kayo kay sir, pwede kayo din. Ano po yung tanong kami? So ayun guys, bali time check natin 12:10 na, panghalian na guys. So kanina nandun ako, bali nanood tayo ng parang nagsalita yung LTO tsaka HPG. So hindi ko na video lahat obviously kasi lobat. Sira na pala yung battery ng ng GoPro. So pagka tinatanggal ko kanina ayaw matanggal, yung pala lumobo na. So bali buti gumagana pa ngayon. So ang gagawin natin ngayon is maglilibot-libot tayo dito. Kung ano yung mga brand na nandito guys. So ayun. Shoutout na rin natin sila. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet. Damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, and this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name. And so ano na guys, makikipila tayo, joke lang. Hi, sir. Hello. Hello. Hi, sir. Dapat dito ako eh. Dito tayo para may may giveaways guys, so yeah, we did it. So sabi vloggers, so tara dito. So bali ano guys, pag-video lang tayo. Syempre dito si Red Moto, yun no. Shout out. Okay, so ready yung relief packs. Dito tayo. Una, kuya. Yan. Sige po, bigyan nyo na sila ng ano. Tapos relief pack, vloggers. Patulong na lang. Isang relief pack, isang rider. Sa dito lang po, isa-isa natin tatawagan. Ay, guys, set of 5 na kagad. Set of 5. Sige, 1, sige, 2, 3, 4, 5. Ayan, sige po, 5 sila. Sige sir, kayo, kasama hindi po kung mabibigyan yung bata kasi anak niyo eh. Nasaan yung papa mo? Okay, sundo. Sir, bigyan mo muna sa ano. Okay. Okay, yan. Kompleto na yan. Thank you po, picture, vlogger. Sige po. Bigyan mo ng ano, kitchen. Hindi, meron na yata. Okay, another set po. Thank you very much, sir. Thank you very much po sa mga katoda natin, mga kalasaw. 1, 2, 3, 4, 5. Yan. Next. Yan. Bigyan niya. Yan. Actually, yung nagdala ng relief pack, sila yung narako na po. Ayun, yun na lang. Ay! Teka. Shout out natin sa Fire Tire at sa Power Tire. Sa Fire Tire, sa Power Tire. Okay. Sa Power. Sapphire. Ineos, yung ano, Ineos. Shoutout kay Sapphire. Ineos yung placard po natin, placard. Ineos. Placard po, placard. Let's go sa yung model niyo po. Placard and model sa vlogger. Yung number kunin niyo. Bilis po. Oh, yes. Mamaya po paparapon natin yan. Yung meron kayo. Wala si ano? Si May number kayo. Denmark. May tatawagin ko yung mga pangalan niyo. Ay, busy pala siya. Sino? Video na, picture na. Okay, next po tayo. Ano po sa... Bilis. Model bilis. 5, 1. Sige na, tabihan mo lang yung chicks. 2, 3, 4, 5. Okay. Yan. Sige, padaanin niyo po si Ma'am Clara, tsaka po yung... Nasaan yung isang ano? Nasaan po? Yung isang model. Si Ma'am Clara po nasaan? Nasaan po yung model ng ano, Ineos? Nasaan po? Nakita ko na kanina nakawala. Okay po, sige po, ingat po. Ayun, model. Ma'am, model!
Halika na po dito, saglit lang. Ma'am, bilis na po. Yan, hawakan niyo po. Pahawak niyo sa kanila kung gusto niyo lang hawakan yung Ineos, makabaliktad. Yan, hawakan niyo lang. Magte-thank you sa'yo. Yan kasi yung mga sponsor natin na tumulong sa inyo. No? 1, 2, 3. Okay, thank you po. Thank you. Hey, Ma'am Clara, kasama ka sa pictures to. Isa pang picture. Yan. In 5, 4, 3, 2, 1. Okay? Next. Huwag na po kayo maalis, Ma'am Clara at Suzuki. Thank you po sa Wiltec. Saka po sa Ineos, sa Bosch. Dito si Raider Prince. Street Coffee. Saka yung Takoyaki. Sa RVO. Pwedeng pa shoutout, sir. Gear Moto, no? Sa Wiltec Big Bike. Grabe, ayan. So, charot kay Gear Moto, no? Ayan, Rise Always Idol. Peace. Yes. Hey. Raider Prince. Raider Prince. Yeah. Thank you, Idol. Thank you. Sa wakas, nakita rin kami. Ay, picture tayo. Nakikita ko ang aking mga vlog mo eh. Wala na, hindi ako masyado active na Oo, yun. kaya nga. Ayun, guys. Kailangan ko na kasi maging active. Hindi kasi ako active, sir eh. Dapat. Ayun o, shoutout kay Papa Ball. Ano? Sir, si Albi Motovlog. Sir, pa-shoutout naman Gear Moto po. Ayun, shoutout kay Gear Moto. Ayan o. Gear Moto. Opo, Gear Moto. Ayun, shoutout kay Gear Moto. Ingat ka lagi. Idol, God bless. Albi Motovlog. Thank you. Yes, sir. Tara, Idol. Sa wakas. Bilang. 1, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, next. Yan. Ticket. Yung ticket po natin. Thank you very much po sa mga katoda. Thank you, sir, mga idol. Yan o. Video tayo mga idol. Siyempre kasama Yan, natin kaway si Sir mga idol. Yan o. Kaway, kay Papa Bot. Yan yung video natin. Kaway. Yan. Yan. Yun. Subscribe ako sa YouTube. Thank you. Thank you, sir. Thank you. Congrats kayo, Boy Salabaria, sa supportan niyo po si idol natin. Shoutout to my Thank you, Torres sir. fan! Yan yung mga shoutout nila. Okay, next! Yan. Sir, kayo po Salamat din po sa inyo. 911? Kayo po? Ayun pala. Yan. Sir, Mga Ineos. Yan, mga vloggers, Power Time, Makeup, Wiltec. Anong name mo? Kay Gear Malia. Moto po. Ha? Gear Yan. Moto po. Gear Moto? Sir, pwedeng pa-picture na rin. Si Love. Thank you, sir. Pwede ka? Hindi ko pwede. Okay. And syempre, Charity Riders for Mall PH. Yan. Salamat po. Ineos Philippines. Yan. Street Coffee. And DOH, DILG, LTO, HBG. Yan. Lahat-lahat na. PDRMO. Yan. Thank you po sa DOH para sa mga Para hindi niyo po vitamins. makalimutan. At lahat ng poso. Pinsana na tayo. Mamaya meron din kayo ayuda. Lahat ng poso. Lahat ng poso may ayuda din. Yan. Sa mga katoda natin, balakpak naman dyan. Pati yung mga poso natin, balakpak. Ayan. Ayan, tig-isa. Ayan. May sticker bibigyan ko ngayon. Ah, meron na. Yun. May sticker ba? Sige. Mamaya po. Parehas ko yung red. Eh, siya ba yung sending? Red na ito. Sino dyan? Si sir. Ay, hi, sir. Mr. Red Moto po pala. Red Moto. Parehas na red. Mr. Red Moto po. Miss Red. Miss Red. Ah, ito pala si Red. Yan. Bibili tayo. So thank you po sa mga poso natin, masisipag natin poso sa Kalasyaw. Zero casualty. Ay, ako sa rider yun. Yung mga nag-donate. Lahat na nag-donate dyan. Yan. Ay, sorry. Ayan, ito na. Pwedeng pa-picture. Ayun. Ay, ito. Okay, wait lang. Shoutout
shoutout kay ano, Sir Biyahe ni Jordan. Ayan guys. Yo, shoutout. Sa nakakunod ng video na ito, please follow this page. Gear Moto. Gear Moto. I-follow po. Wala nang pa-follow, may pinapaitan sa akin. Yun o. Dami nang pinapaitan yan guys. Thank you very much po sa mga total, lalo na sa Charity Riders 1PH ito. Ayun, shoutout pala kay ano, Moto Daddy guys. Like and subscribe sa YouTube at Facebook. Yung iba po, isa yun na. May Chris pa tayo ha. Alam nila alam ng mga kasi namin nakalis eh. Sige na po, baba na po, tapos sa cleaner. Okay, tapos sa cleaner, next, yung tayo po sa Province PIO. Sayang guys, hindi natin nabuka yung motor ni Idol Rider. Doon sa Milti, kaya ayaw mandar. Sayang. Ano pa yung inaabangan ko eh. Kaya po tayo nagpalista para sa sales. Mamaya tingnan natin, baka mamaya mandar na. Oo, sige. Yun o. Tayo doon sa Milti mamaya. Yan. Tatlo tayo, di ba? Nasa yung isa. mo ngayon? Nasa yung isa. Doon sa Milti, ayaw mandar. Binigyan ko wala. Ay, sa building nila. Buti nga may nahiram akong motor nila. Ay, doon kayo nag-meet up point. Dito muna. Naan ko pa dito, tapos inandar ko pa dito. Pagdating ko doon sa Miltec, ayaw naman na. Bili na, paano ito mga total nila Chris? Baka kailangan na ng big bike. Nagpapapalit na doon sa Miltec, no? Oo. Naiwan mo na yung reader doon. Palitan na. Oo. Pasensyahan po. Kasi kailangan po natin mag-seminar. Pasensya sir ha. Sinabihan naman po kayo na kailangan nyo mag-seminar. May mga humihingi guys. Kaso hindi sila nag-seminar. Parang masama pa yung loob nila. Bigyan nyo ng yung vitamins. Siyempre mas priority yung mga nag-seminar. Para ayun o. makapag-seminar sila sa susunod para tapos nung binibigay na nila yung mga food packs, humihingi sila, hindi sila nag-seminar. Yun lang. Oo, ipaparapol po namin yan mamaya. Okay. Who I am, I'm making a new plan, rearranging my life and I won't look back ever again. And you ain't see me activated, you better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing, I already learned that lesson, yeah. I'm changing who I am, I'm making a new plan, rearranging my life and I won't look back ever again. You can't stop what's moving, you can't stop what's moving. I'm changing my life and I won't look back ever again. No fear, see clear, you deserve to be great. I know it feels like things get in your way. Push through those walls and the others will fall. Sit up, stand tall, you can get through it all. I need some energy, anxiety's no friend to me. I have a short memory, I don't really remember things. That's how I move on, that's how I stay strong. A new day's on, I'll keep moving right along. And I feel like the pain in the past, it needs to stay in the past. You gotta take off the cast. I wanna feel like I'm a new person. I wanna have clear vision and purpose. And I feel like the pain shouldn't last. If you can move on and past the things that make you feel bad, and you can change in your brain, I'm certain. I've done it before and man, I'm not perfect. I'm changing who I am, I'm making a new plan, rearranging my life and I won't look back ever again. You can't stop what's moving, you can't stop what's moving. I'm changing my life and I won't look back ever again.
Tandaan na. Let's go. Which has determined your fate. I've never seen so clear. I feel the end and it's near. The day of reckoning's here. The sound of deafening fear. You don't die if you try. You just might get a little bit of trouble. Try na natin yung big bikes, guys. Dalawa pala, guys. Saan yung sutik? Ay. Opo. Ay, hindi pa ma'am. Hindi pa ako nag-start. Opo. Yung... Ito po. Ito? Yes po. Sige po. Wala po yung susi nung isa, ma'am. Yes po. Thank you po. So, ito. Birdman, guys. Ooh. Ito yung Birdman. Anong brand ba to? Suzuki Birdman na big bike. Parang gumigiwang. Yeah, parang siyang gumigiwang. Oh. Yan, maraming sounds, guys. Hey. Let's go. Sayang di natin siya pwedeng ilabas, guys. Sana pwedeng ilabas. Napaka-angas. Go. Natin, guys. Ayan. Steve. Yeah. Birdman. Sige, yung drag tayo sa Birdman. Ano yung ano po, yung isa po, yung blue. Aswan, sige, sige.
May susi ba yun, ma'am? Nandun na po. Thank you. Okay, yun, dito pala. Okay. Kung itutumba mo dito, pihit mo dito. Yan, saka mo, yan o, para mag-ahalo. Ganito. Saka mo ganyan, yan. Dumaan. Against, ulitin mo yung ganyan, yung nakaganyan, naka-straight lang. Itayo mo. Mabigat. Pihit mo dito. Yan, saka mo balik. Thank you, sir. Parang ganyan. Yung take mo yun, mag-start. Hi, ma'am. Hi, Kapag year 1 siya. Solo? Single? Ayun, no. Yung mga nakakarap ng single. Ayun yun. Ano kay ano ngayon? Paano to start? Ano yun ba? Ayun. Ito muna. Ayan. Gawin natin, ito na ba yung parang tingkanan natin every all kalahat or bago-baguhin natin every month? Hindi ko makinig tayo. Hindi ko makinig ang maximum power natin. Ano lang talaga guys, hindi ko matesting eh. Sana pwedeng lumabas na. Sayang bro. Sayang. Hindi ko naman. Lakas.
ito yung bigay. Hindi biro-biro kasi yun. Ito masyadong dikit na ito. Ayaw niya yung ito, diba? Mr. Rider. Ano eh, putang pa nila yun doon? Takot champion sa next bayan, takot champion sa next bayan. May overall championship sa November. Oh. Okay na. Next na bayan, Alaminos. Yes, sino mauna? Kaya. Timer. Dito pwede nyo pala yung Magsasabi yung ano, yung aming boss. Ano, ano, dapat may kategory. dapat boys lang, tapos girls yun. Luging-lugi naman kami sa boys. Ay, may Baka number. mas mabilis kayo, ma'am. May number ba yan? Baka di natin alam, mas mabilis kayo. Yung number 1, Rodel Alcero. Ready? Riders ready? Start now! Hey man, how the hell you doing? I've been just fine, living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away? You better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. Time to beat 005, bro. 1 second. Tantik na. Okay, sunod is Sir. Yan guys. Bale, ang champion natin ng ano, riders category ng ano, Time trial. oh, ano tawag no? Obstacle course. Obstacle course. Race. Ayan. Second lang tayo guys eh. Mabilis eh. Ang ganda ng motor at tapos ang galing mag-drive. Putik. Oh. Try natin ulit sa Alaminos. Baka sakali. Kita kids. Ayun. Tagtagila. Uwi na rin ako sir. Thank you. Sir. Uwi na rin ako sir. Sige sir, thank you. Idol. Ingat. Hindi ka na Boss. magka-try? Hindi na. First one. Hindi na sir. Kaya mo yan! Tara, try mo. Wala. Hindi kaya. Sayang content ko! Sir, baka sumali ka ulit. Hindi na! Hindi na. Nakakatakot ka laban. Grabe. Hindi na, mabagal na. Ayun ang mabagal. Moto wifi. Sir, alis na ako. Basta. Sir. Good luck sir. Uwi na rin ako sir. Shout out. Bale ano, wait lang. Magano sila guys ng slow drag ng big bike. So syempre hindi na tayo kasali doon. Uwi na tayo. Ito sana yung ano, kung nanalo ako guys, ito sana helmet natin. Pero para kay sir talaga kasi may green tsaka yellow, hindi bagay sa motor natin. And from the very first start talaga, walang-wala talaga. Eh, lahat ito, hiram talaga. Wala ka talagang helmet sir. Oo, wala talaga. Ayun, para kay sir talaga yun. Di bali tayo, may dalawa na tayong helmet eh. Siya wala pa. Ayun, motor na lang sir, kulang. Motor na lang. Oh, baka next time sir Very soon. Motor na rin. Hopefully, by either per months or next year. Yun, big bike ba sir? Hindi, ano lang, underbone. Underbone?
Raider. Hindi nang minamatahan ko eh. Sige, sir. Baka may mag-sponsor kayo, sir. Ayan o. Baka naman. Kaya na po bahala. Sino nag-time kanina? Timer ka? Yun, so peace out guys. Time Ito na yung Pangasinan Safety Caravan sa Calabao. Ayun, cut na natin yung video. Thank you pala sa mga organizer ng event. Si Monkey, sila Papa Volt, yung mga vloggers na nandito. Sa Fire Tire, siya Power Tire. Let's go. Ito mo.